Good day mga kabisdak. So, baktas sa tadriya, baktas. So, subida tadriya mga kabisdak kay mga tag kawayan. Para atong panginit og tubig ba sa tuang estudyante. Survey na ko sa babaw mga kabisdak kay kasi na pa yung mga kabayan ba daghan. So dito namin sa dool ito si Mrs. Para si Mrs. Oh yun si Mrs. namutulog kawayan atuan na rin pulihan taon-taon mga kabisdak kay para madali ato ng pulihan si Mrs. Tandungan ni bidang ito ra. Yes, po puli. Dahil nabulang na. Ito ba ito ko sa ay, mo pa mabaw kay ano? Nakakay papabili sa vlog. Nakuha ito. Hi vlog. Welcome to my guys. Against the right. Merita. Ay wala man no. Nako isa makita ito. Wala man. Need it. Pwede inita guys. Hello.
Putol. Agoy ka. Gaha, oy. No? Kuya guys. Ibalay mo daw mo to daha? Ah. Ibada ka.